Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tatay na umawat sa rambol ng mga kabataan sa Minalin, patay matapos masuntok. Dating Kapampangan OFW na nabihag sa Iraq noong 2004, pumanaw na. 6 na PAL International Flights lalapag sa Subic Airport. At COVID-19 response, prioridad ng pamahalaang bayan ng Bacolor. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nangguna at tinutukang balita ng CLTV News. Sa ikalawang ulat sa bayan ni Bacolor Mayor Dimandatu, mas binigyang diin niya ang COVID-19 response programs na kanilang inilatag. Kabilang sa infrastructure program na pinondohan ay ang konstruksyon ng annex building ng kanilang municipal hospital. Yan at iba pang programang pangpamahalaang bayan ng Bacolor, alamin sa ulat na ito. Mananatiling COVID-19 response ang priority program ng pamahalaang bayan ng Bacolor. Yan ang inilahad ni Mayor Dimandatu sa kanyang ikalawang State of Municipal Address. Kabilang sa mga sisimulang proyekto ay ang konstruksyon ng Rodriguez Hospital Annex Building. Malaking tulong ito upang mas masigurong mabibigyang atensyon din ang ilang medical concerns sa bayan maliban sa COVID-19. Yung ating unang target dito sa pandemic is the health ng tao. Pangalawa, yung social services. Pangatlo, yung kanilang kaingatan. So, even to survive, no? Patuloy rin ang kampanya para sa edukasyon, kalikasan at social services. Executive building that was already bidded in the Department of Public Works and Highways. That is worth 40 million. Yung gagawin niya ngayong August, it is already bidded. The Rodriguez Hospital, an initial of 50 million. Yung ating mini convention center in front of the Municipal Hall, which costs more or less 30 million. So lahat yan bidded na. So we will be expecting them by August this year. Base sa 2015 census, higit 39,000 ang populasyon ng Bacolor. Dahil sa pandemic, lubos na naapektuhan ng pangunahing industriya sa bayan, ang tourism sector. Ngayon, umiiral na ang MGCQ sa Pampanga. Unti-unti nang nagbubukas ang higit 20 inland at farm resorts. Pero dahil hindi pa tapos ang pandemya, nilinaw ni Mayor Datu na nangangailangan pa rin ng negative RT-PCR test result para sa mga turista na manggagaling sa labas ng Pampanga. Base sa July 4 COVID tally ng Bacolor, 552 na ang kumpirmadong kaso sa lugar, 30 ang active cases, 23 ang namatay at 499 ang gumaling na. JM De Jesus, CLTV News. Gagamitin bilang reroute airport ng Philippine flag carrier na Philippine Airlines ang paliparan ng Subic para sa 6 na flights mula sa Saudi Arabia. Karamihan sa mga uuwi ay ang mga overseas Filipino worker na nawalan ng trabaho dahil sa nararanasang global health crisis. Ang detalye sa ulat ni Rainiel Pawi. Kinumpirma ng Subic Bay International Airport o SBIA na lalapag ang 6 na international flights ng Philippine Airlines sa Subic. July 5 darating ang unang batch ng mga returning Filipino na mula sa Saudi Arabia lula ng PAL A330. Kada flight ay inaasahang may dalang 230 pasahero na karamihan ay OFW na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Lahat ng mga returning Filipino ay sasailalim sa 7 to 10 day quarantine sa mga local hotel at accommodation facilities sa loob ng Freeport. Sa darating na July 7, 15, 17, 25 at 27, ang susunod na schedule ng mga PAL flight na lalapag sa Subic Airport. Ito'y bahagi ng repatriation program ng national government para sa mga Pilipinong naipit sa ibang bansa dahil sa global border shutdown bunsod ng pandemya. Samantala, pinoposisyon na rin ang Subic Airport upang maging fully operational sa lalong madaling panahon. Ngayong taon ay pinondohan ito ng SBMA ng 91.3 million pesos para sa 12 upgrade at improvement projects. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 52% ng national tilapia production mula sa Central Luzon ayon yan sa BIFAR. At dating Kapampangan OFW na nabihag sa Iraq noong 2004, pumanaw na. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita.
Higit kalahating porsyento ng tilapia production sa buong bansa ay galing sa gitnang Luzon. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, malaking tulong ito sa food sustainability ng Pilipinas, lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Para sa iba pang detalye, kasama natin ngayon si Rainiel Pawit. Go ahead, Rainiel. Yes, Nicolette, tama ka nga dyan. No? Nananatiling top producer ang Central Luzon pagdating sa tilapia sa buong Pilipinas. Halos higit kalahating porsyento o 52% ng national tilapia production ay mula nga dito sa ating regiyon. At dyan sa bahaging yan, Nicolette, 80% ay nagmumula dito sa Pampanga. Ayon nga sa BIFAR, kada araw 30 to 60 tons ng tilapia ang kayang maproduce dito pa lamang sa bayan ng Minalin. Ang bayan ng Minalin na kanilang dinedevelop nga para maging tilapia farm dito sa Pampanga. At bukod pa riyan, Nicolette, kaya ring mag-produce ng 5 to 10 tons sa buong rehiyon, sa kada lugar kung saan nga may tilapia farm. At ngayong pandemic, Nicolette, sinabi ng BIFAR, upang matulungan itong mga tilapia growers na hindi maparalisa yung kanilang negosyo, ay pinabilis nila itong pagbibigay ng permit para mabilis din yung transportation o yung pagdi-deliver nga ng mga tilapia sa buong Luzon maging sa Metro Manila at umaabot pa ito sa Bicol Region, Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagbabalita. Sa ibang balita, pumanaw na sa edad na 73 anyos ang kabalen na si Angelo de la Cruz, ang OFW na nabihag ng Iraqi Military Squadron at nirescue ng pamahalaan taong 2004. Ayon sa mga naulilang pamilya ni De La Cruz, ang 17 taon na tinagal ng kanilang ama matapos mailigtas sa bingit ng kamatayan noon ay lubos nilang pinagpapasalamat sa nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Narito ang report. Sumakabilang buhay na dahil sa sakit sa puso nitong June 29, 2021 si Angelo de la Cruz, ang kabalen na binihag noon ng Islamic Army ng Iraq noon sa kalagitnaan ng pagbigay suporta ng Pilipinas sa Estados Unidos na nakikigera noon sa Iraq. Si Aling Arsenia na may bahay ni De La Cruz, bagamat nagdadalamhati sa pagpanaw ng mister, sinabi niya na ang 17 taon umanong ekstensyon ng buhay ng asawa na natulungan ng nooy dating Pangulo at kabalen na si Gloria Macapagal Arroyo ay nag-iwan ng masasayang alaala sa kanilang pamilya. Para sa akin po, naging tama po siya bilang isang nanay. Halimbawa, parang yung isang anak mo nakasa ganyan na sitwasyon, ayun, ginawa niya yung yung nanay na pagiging nanay sa mga anak niya para hindi sakripisyo yung ng kanyang anak. Hindi po siya nagkamali sa naging desisyon ni Madam President noon. Sa pagbalik tanaw sa mga alaala ng pamilya de la Cruz, ang 4th of July na araw ng pagkabihag ni Mang Angelo na nooy nanilbihan bilang driver ng oil tanker ng base militar ng Amerika sa Iraq ay naging kasubukan hindi lamang sa relasyon ng Pilipinas at Amerika, kundi pati na sa kanilang pamilya kung papaano umasa sa tila imposibleng personal na pabor. Ayon kay Aling Arsenia, matinding trauma ang kanilang kinalaban noon. Siyempre, alam naman natin na yung pag nabiniag na nila, malapit sa kamatay, yung ginigilitan sa leeg, ayun, pinapatay. Sa nakalipas na 17 taon na pamumuhay ni Mang Angelo de la Cruz dito sa Pilipinas, hindi na umano ito nagtangkapang mangibang bansa. Sa ayudang pabahay at full scholarship program sa 8 anak ni Mang Angelo, 2 ang naging teacher. Kwento ni Judith, kahit pa nakasubsub sila sa kahirapan, ang turo ng sumakabilang buhay na ama, huwag nang sumabak pa sa pangingibang bayan para magtrabaho. Kaya nung time na po na ako yung mag-a-apply po sana ako abroad, umayaw po siya. Okay na kasi po nakikita niya yung sakripisyo at paghihirap ng mga OFW natin doon. Yun nga, minsan yung iba, yung malayo sa pamilya nga, yun nga po, yun yung pinakaano niya sa akin na huwag ko daw pong gawin yung ganun. Para sa pamilya, ang kamatayan ng dating OFW na si Angelo de la Cruz ay pagsariwa sa kasaysayan sa kalagayan ng mga OFW na naiipit sa mga kaguluhan sa iba't ibang panig ng mundo, partikular na sa gitnang silangan.
Ang nooy pagkabihag kay De La Cruz ay siya ring literal na tumatak sa pasaporte ng mga Pilipino na pumigil na magtungo sa Iraq. Sa panayam ng CLTV News sa telepono kay Joanna Concepcion, chairperson ng Migrante International, hanggang ngayon wala rin naman umanong nagbago sa estratehiya ng pamahalaan sa pakikitungo sa mga OFW na naiipit sa gera sa Middle East. Even in the framework of how we see rescuing and repatriation of our kababayans in war conflict areas, in the pronouncements of our own government, we will side with we will side with the US, or we will yung nagsimula ng gera. So those are not helpful. Those even put threats, further threats and danger sa ating mga kababayan. Ayon sa migrante, ang panawagan nila ay ang ma-streamline ang polisiya at mantra ng mga lead agency na tumutugon sa kapakanan ng mga OFW. Katotohanan umano na may mga underreported na kaso ng OFW na biktima ng kawalan ng koordinasyon, lalo na sa mga naiipit sa gera. So even them, yung mga healthcare workers na kausap namin sa hospital na malapit din sa bomb, ano ba yun, na may pinaputok na rocket or something, hindi nila alam. So for us, then that we can easily say na hindi streamline yung process. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, tatay na umawat sa rambol ng mga kabataan sa Minalin patay matapos masuntok. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Namatay dahil sa suntok ang isang tatay makaraang umawat lamang sa rambol ng mga kabataan sa barangay San Pedro, Minalin, Pampanga. Ang problema, sa dami ng mga nakirambol, wala ni isa pa sa mga ito ang naaresto ng mga pulis. Narito ang ulat. Kuha sa CCTV camera ng barangay San Pedro, Minalin, Pampanga ang rambol ng mga kabataang ito gabi ng June 29, 2021 na mula sa kurso na dahan ang bugbugan umabot sa kamatayan ng 46 anyos na si Christopher Pascual. Ang investigasyon sa rambol naging malinaw sa kuha ng mas malapitan sa video na ang umaawat na si Christopher nasa pool ng bakal na paddocks. Ayon sa kapatid nitong si Raymond, umaawat lamang ang kanyang kapatid para rumisponde sa inakalang pagkakasangkot ng kanyang anak. Ngunit ang masaklap, siya ang napagbalingan ng init ng bakbakan ng mga kabataan. Doon, nagkakarambulan na po. Mm-hmm. So, nakita po ng kuya ko mismo yung pumalo sa yung isang biktima. Mm-hmm. Yung pinalo po ng bote. Ang akala po ng kuya ko, yung anak niya po yun. Kasi ako niya po na nakita yung pumalo dun eh. Sa iba't ibang anggulo ng rambulan, makikita sa CCTV footage na hindi lamang manu-manong suntukan ang eksena, kundi pati ang batuhan. Gayon na rin ang makikitang may mga dalang matitigas na bagay na gamit na pamalo. Kwento ni Raymond, agad na binawian ng buhay ang kanilang panganay na kapatid na mismong ang doktor ay hindi makapaniwalang kamao lamang ang pumensala sa kanyang ulo. Namuo daw po yung tubo sa utak niya. Mm-hmm. Dahil sa pagkakasuntok sa kanya kasi ayaw po maniwala ng doktor na suntok lang po yan. Kanya lang, base sa CCTV nakita po namin, ay hawak na forefinger yung sumuntok sa kanya. Problemado ang pamilya Pascual sa paghahanap ng hustisya sa pagkakasawi ni Christopher. Iyon ay dahil sa laki ng bilang ng mga involved sa rambol ng kabataan. Bagamat may itinuturing na anya silang sospek, ang mga kopya ng CCTV camera ay magpapatibay umano sana kung may mga magkukusang loob na saksi sa pagpaslang sa kanilang kapatid. Sumuko po sila kasi buhay pong kinuha eh. Kanya lang, pagbayaran po nila. Kasi hindi po biro yung pagkawala ng kuya ko eh. Walang katuturan po yung pagkawala niya eh. Wala po siyang nakakaway ni isang tao. Mm-hmm. Wala po siya record sa barangay.
Patuloy pang nakikipag-ugnayan ng CLTV News sa Minalin PNP sa inisyal na investigasyon sa nangyaring Rambon. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.